Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio, oras na muna natin sa buong kapuluan. It's already 9:01 p.m. At kasama niyo po ang nag-iisang Basta Princess, DJ Rocky Terra. At kasama nyo rin ngayong gabi ang titindig sa mga ipinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. Ngayong gabi marami tayong malalaman na sikreto. Pero ang gusto ko munang matanong sa'yo, Kabisyo, ano ang ginagawa mo sa pagkakataong ito na merong krisis? Anong paghahanda ang ginagawa mo? Ikaw, dude, anong paghahanda ang ginagawa mo ngayon? Wala eh. Siguro yung wala akong maisip. Wala ka maisip? Alam niyo kung bakit walang maisip si Titan Jello? Kasi marami siyang pera. Marami siyang pera. Wala akong maisip. Wala naman akong magagawa eh. Tingin ko kahit anong paghahanda ko, mauubos yung mga paghahanda ko na yun. Kunyari, mag-iimbak ba ako ng pagkain? Mapapanis din naman yun kapag mag-iimbak ako. Siguro bigas yun. Naghahanda ako ng maraming bigas siguro sa bahay. Ganun. Sa iba't ibang pamilya mo? Wala akong sa akin siguro ang paghahanda ko is pagdadasal ng mataimtim. Nagtitirik ako ng kandila talaga na pinapanalangin ko na sana matapos na tong krisis na to. Yun talaga eh. Pero yung pang sarili, siguro wala eh. Mangyari na kung anong mangyari kasi hindi natin control eh. In fairness naman sa'yo, Duda, kumbaga, let it happen. Yes. Ako na bahala kung sakaling may mangyari, magre-respond na lang ako doon according sa kung anong kaya kong gawin. Ganun yung iniisip mo, ganun. Maganda talaga naghahanda. Pero minsan, kahit anong paghahanda mo, hindi mo kontrolado ang mga bagay. Ako naman, ang iniisip ko dyan, dude, siguro ang mga pinakamagagandang paghahanda na gagawin ngayon ng ating mga kabisyo ay yung pagtitipid. Yan. Pagtitipid. Yung kape na bibilin mo sa labas ng hindi naman mahal na mahal, pero may presyo talaga. I-3-in-1 mo sa bahay. O doon ka na lang magkape sa bahay. O magtimpla ka doon bago ka pumasok ng trabaho. O kaya naman, kung sakali man na meron ka pang receivables o sinasabi nating mga pending na pwede mong singilin mo na ngayon. Tama. May mga nag-utang sa'yo dati, singilin mo na ngayon. Totoo. For approval eh. Yes eh. Wala pa. Ay, ako, thankful. Meron na. Na yung mga ganun ba? Kumbaga, lahat ng mga pwede mong i-imbak sa pagkakataong ito, i-imbak mo na. Kasi dude, pag nanonood ako ng CNN, nandun yung takot eh. Nandun yung kaba na parang, oh my gosh, hindi pa matatapos to. In 3 days, 1 week, 1 month, hindi pa to matatapos. Kasi kanina ang usapan pagdating sa CNN, sabi doon, di ba sabi parang meron ng negotiations. According sa Iran, wala pa. Hindi to matatapos. Hindi sila mag-a-agree dun sa gustong mangyari ng US. Grabe, no? Ganong level yung pinag-uusapan sa CNN. Tapos ayun na, parang hindi ko na maintindihan yung mga susunod na panood ko. Masyado nang malabo. Masyado nang malabo. Meron din yung mga Strait of Hormuz, mga ganon. Ang alam ko lang, straight, bakla. Charot, darot. Anyway, kabisyo, abangan natin ang sikretong ma-reveal ngayong gabing ito. Kaya naman, kabisyo, kapit lang, kasama mo kami, DJ Rocky Terra, DJ Titan Jello, at kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na po ang DJ Rocky's Secret File with Jello. DJ Rocky, halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's
head's sake!